Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Nandito tayo ngayon sa Rusi, Guagua, Pampanga mga kapatid, para mag-review ng isang motor dito. Ito yung Rusi Passion 125 no, na scooter. Meron siyang pinagbago, pero mas abangan pa natin mga kapatid yung i-upgrade pa ng Rusi dito, yung gagawin nilang FI ito mga kapatid no, yung Rusi Passion. Pero sa ngayon meron na rin siyang dinagdag yung Passion sa kanyang mga function no? So abangan po natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe, and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod yung video. So God bless po. Noxky Vlog. So ito po mga kapatid yung Rusi Passion na matte version ano, version 3 matte red mga kapatid. Ayan, dalawa to nandito sa harapan. Meron pa sila doon sa likod mga kapatid nung makita natin. Pero unahin na natin to mga kapatid no. So latest to mga kapatid. Ang dinagdag sa kanya mga kapatid ay itong idling stop. Yan o, meron na siya niyan. So automatic mga kapatid na mamamatay yung makina pagdating sa mga stoplight or traffic mga kapatid. Pero sa function niya mga kapatid dito sa kanyang panel ay same pa rin naman, analog pa rin siya. Andiyan yung kanyang speedometer, odometer, and then yung fuel gauge, then may tatak ng Rusi dito no? Tapos yung headlight, then signal light, tapos merong letter P yung sa preno no? May ilaw yan. Tapos sa mga switch na ginamit, okay din, ito pa rin yung high end niya, sina, then turn signal light, and then may hazard pala dito mga kapatid. Ito isa pang nadagdag sa kanya no? Yan no, makikita natin meron siyang hazard switch. Yan. Tapos ito yung kanyang bukasan ng ilaw dito, then yung electric starter, then yung throttle nya. So okay din, malambot. Then yung preno sa harapan no. Ayan po yung design nya. Yan yung logo ng Passion dito. Then same pa rin naman sa kanyang mga gulong no, sa mags. Ayan, yan pa rin yung signature mags ni Rusi mga kapatid. Tube type pa rin mga kapatid no, hindi pa siya tubeless. At
At ang size ng gulong dito sa likod ay 80 by 90 by 14. Then naka drum brake pa rin sa likod. Tapos air cooled. So may i-upgrade yung Rossi dito mga kapatid. So abangan natin siguro sa year 2022 na ilalabas yun mga kapatid, na FI na to mga kapatid, tong Rossi Passion. Then dito sa kanyang mga ilaw ay LED po yan mga kapatid, no? Sa taillight nya. Ayan. So upuan, ayan po. Tapos sa compartment nya, ayan, ito natin, hindi man siya malaki, no? Maliit lang siya. O mga kapote lang natin pwedeng ilagay dyan. Kasi ito yung tank nya. Dito ay nasa 3.8 liters. Then dito, yan yung ano nya. Kasi nya standard lang din mga kapatid. Tapos meron siyang bulsa dito sa gilid, maliit lang. Tapos dito sa kabila medyo malaki pero mababaw lang, hindi man malalim, no? Then meron siyang utility hook. And then yan, may logo pa siyang maliit dito ng Rossi. Ganyan. Dito sa harap, ang size ng gulong ay 70 by 90 by 14. Naka mags, naka disc brake na rin. Ayan, disc brake nya. Then yung caliper, ito, naka telescopic perp. Ayan. Tapos yung kanyang headlight, yan, fully LED na yan, kasama yung kanyang daytime running light. So sa fender sa harap, okay din, no? Yung kanyang signal light, meron pang kulay puti na parking light dito. Yan, same pa rin naman, nadagdagan lang siya ng function sa idling stop. Ayan, no? Then marami silang mga motor dito mga kapatid, nakikita natin. Meron pa doon Passion. Yan si ma'am. Salamat ma'am sa pagpayag, no? Meron pa sila dito mga kapatid na Passion na matte red. Then ito Surf 125. Ito maganda rin to mga kapatid dahil digital na yung kanyang panel, no? 125. Yun po, marami pa dun sa likod mga kapatid, no? Dito sa Guagua, Pampanga. Pang tricycle. Tapos Surf, marami. Dito naman 100, Surf 100. Yan, ganun din yung mga panel niyan, digital na siya. Yan. Puro Surf 100 ano dito. Pero yun nandoon sa kabila 125. Then dito mga kapatid, itong Bantul, ito lumabas to mga kapatid, ay 2021 model din. Pero may mas latest pa dito mga kapatid na Bantul, no? Abangan po natin yun mga kapatid, yung lalabas na bagong bago. Ito naman analog pa yung kanyang speedometer, no? Then maganda naman dito sa Bantul, meron din siyang USB port. Ayan, makikita natin. Tapos sa tambucho nya, yun ang maganda rin. So yan po, maraming salamat sa panonood.